programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kung alam ko lang that time na hindi ko sana pinabayaan kayo ni Lynette. Habang nagsasayaw nga itong si Annalyn at itong si Dr. Tanyag, ay nakapag-usap naman sila ng masinsinan. At dito nga na sinabi ni Dr. Tanyag kay Annalyn, kung alam lang daw niya noon, sana hindi niya iniwan itong si Lynette at itong si Annalyn. At ito naman ang pinagtataka ni Annalyn. At agad naman na binawi dito ni Dr. Tanyag na sana raw wish niya na magiging kagaya siya dito ni Michael na masubaybayan ang paglaki nga dito ni Annalyn Santos. At dito na rin na sinabi ni Annalyn na kung hindi dahil daw dito kay Dr. Tanyag na proud daw ito, ay hindi daw siya magiging doktor dahil ito nga daw ang iniinuduro ni Annalyn, ito namang si Dr. Tanyag. At dito na nga na parang ang saya-saya nga dito ni Dr. Tanyag na sa huling pagkakataon ay naisayaw naman niya itong kanyang anak na si Annalyn. Subalit kapag magkaalaman na nga at aaminin na dito ni Dr. Tanyag kay Annalyn na siya nga ang tunay na ama nito, hihingi nga ba ito ng tawad itong si Dr. Tanyag dito sa pag-iwan dito kina Annalyn at Lynette? At mapapatawad nga ba ito ni Annalyn dahil sa laki nga ng pagkukulang dito ni Dr. Tanyag kina Annalyn at Lynette? Samantala, lalo pa't wala namang kaalam-alam itong si Zoe na ang katotohanan pala ay magkapatid talaga silang tunay dito naman ni Annalyn. At dagdag pa dito, galit na galit din itong si Zoe pati dito naman sa ina ni Annalyn dahil katulad nga daw itong dalawa. At lalo na't hindi naniniwala itong si Zoe sa mga sinasabi dito ni Annalyn na gusto naman niya talagang sabihin na wala naman talaga silang relasyon dito ni Dr. Tanyag dahil ayaw ngang matraydore ni Annalyn itong ang kanyang kapatid na si Zoe. At dahil dito, binalot nga ng galit ang puso dito ni Zoe. At nadagdagan pa, nagalit na galit din itong si Aling Susan dito naman kay Dr. Tanyag at kina Lynette at Cromwell at Diyosa. Na tila nga ay pinagkakaisahan sila dito ng kanyang pamilya na kung bakit mapahanggang ngayon ay ninilihim pa rin nila dito ang katotohanan kay Annalyn Santos na dapat lang ay malaman niya ang totoo na itong si Annalyn may ama pala dito naman sa EPEC at head of directors pa ng EPEC's hospital. Hindi saan aabot na api-apihin ni Moira ito namang si Annalyn dahil ipagtatanggol nga ito dito naman ang kanyang pamilya. Subalit ay wala naman daw lakas ng loob itong si Lynette na sabihin ang katotohanan dito sa kanyang anak na si Annalyn dahil takot ito na baka kapag nalaman daw ay dito naman malalayo itong kanyang anak sa kanya. At ngayon naaaminin na nga ni Dr. Tanyag dito kay Annalyn. Mananatili pa nga ba itong si Annalyn dito naman sa EPEC kung saan ay nagkakaroon na nga ang lamat ang kanilang samahan dito naman ni Zoe. At lalo pat malalaman at malalaman din ito ni Zoe. Yan lang po ang aking karagdagang latest update at marami pong salamat sa inyong panonood ulit. Hanggang sa muli, bye-bye!